mga palangga, good afternoon, welcome to my vlog channel. Dito naman ako magluluto ako ng Egyptian rice with chicken. Ito pang gagawin ko. Boil ko na natin yung chicken. Tapos, mga 10 minutes or 8 minutes. Pero tanggalin na natin ano siya parang okay. Bago po siya natin takpan. So after that, takpan natin po. Yan na po. Pakuloy natin yan ng mga 8 minutes po. Nilagyan ko ng 8 minutes. Gaganyan na siya. Meow! Tapos po, ito yung Egyptian rice. 3 cups po siya. Binabad ko po siya sa ghee, salt, tsaka sa cream. Yan po, binabad ko po siya. Tapos, HPMon! Ayok alaga. Tapos ito po, lagyan natin po ng ghee. Libutan po natin siya ng ghee dyan. Tapos, lagyan natin ng rice sa loob. Crispy! Don't open it, man. Kaya ito na po ang ginawa ko po. May kanin siya ng kalahati. Tapos ito kalahati na maya po siya after ng chicken ilagay dito na binuboil ko. Tapos ito naman po yung milk. Lagay po natin ng stock ng manok. Yung binuboil ko na manok ngayon. Dito po natin ilagay yung stock para dito po natin mamaya ilagay sa top ng chicken tsaka yung manok. Makulit po yung alaga ko. Kaya hold natin ng manok. Mga 5 minutes na lang po. Mamaya ilipat na natin yung sa lalagyan. Tsaka natin po i-oven para masarap.
Hmm? Open the door. Where are you going? Where are you going? Kalas your mama? Mama? Kalas your mama? What class? Class what? Barbara? No, not yet. Where? I don't know what you want. Mapihinan the living room? Yan po, tumutunog na po yung pressure cooker. Maya-maya tapos na yung time. Tsaka po natin lagay dun sa may lalagyan. Kaya upo-upo muna pag may time. Kaya kayo guys, yan po lagi yung tinitips ko sa inyo. Sundin nyo para pag gusto nyo maluto ng Arabic food, alam nyo na. Tingnan yung mga alaga ako makukulit. Kaya sige po, next time gagawa ko ng part 2. Mag-prepare muna ako ng plato dito sa table namin para pag yung amo ko ready to eat na lang. No. Sige po, please mga palangga, don't forget subscribe my vlog channel SP or sign up your Ilongga. Bye bye.